what's up? Si Bateros. What's up si Bateros? Level to kaya. What's up? What's up? What's up? Bulaga. And what's up si Bateros? Nandito na naman ang inyong lingkod, si Whitestone. For today's video, mag-unboxing tayo ng ating pailaw dito sa ating AGV K1 helmet. And syempre, 'di ba? Para pareho kami ni Sir Blackstone na merong pailaw. So titingnan natin. Unboxing natin ito, no? Let's see kung ano itong nasa box. Diba? Yo. Ching! Wow! This is the Lightmode Venom kit. O, diba? Scholar Aqua. So, titingnan natin kung ano yung nasa loob ng box na to. I'm so excited. You know? Feeling ko, ganda-ganda ng helmet ko kapag meron nito eh. Wow! So, tingnan natin kung ano to. So, ang tawag dito ay ano, Lightmode controller. Yan siya. And ito yung mount. So, this is the sticker of Lightmode. And, syempre may brochure siya. Tapos natin yan. Wala na. So excited. I'm so excited. O, diba? Ito yung ano. Yo! Lightmode strip. And, yung ano, so this is the extension wire. Tama ba? Extension wire. And this is the ano, connector plugs. Diba? Connector plug. And what is this? USB charger cable. And extra adhesive tape. Yeah. So, mamaya titingnan natin na. Kakabit muna natin. Hobby. Hindi. Pero ito syempre sa helmet to. Diba? Susukatin na natin. Titingnan natin kung okay ba yung ating light mode para dito sa white AGV K1. So, ayan.
diba? Shoutout nga pala kay Sir Thomas ng Mr. Lightmode. Ayan, ang AGV Philippines para dito sa helmet ng Q1 white. So, syempre hindi ito makikita ng maganda yung light niya kung may ilaw. Kaya, lights off! Neutron S Venom kit. So, bagong model po na ni Mr. Lightmode.